Kinikilig po ang pangalan ng Panginoong Espiritu Santo. Ingkino manatili ang kayo, at kay kanatipon, para sa aking mayang pabalita ang pang San Lucas. ligaya kita, O Ginoo. Zacarias, tatang ng Juan, bigan mo niya king Espiritu Santo at nanyang migsalita. Punyantaya ang Ginoo, ang Diyos ni Israel. Inagdananing kasauban ng kayang balen at di mawalala. Dinina na adamong netong amayubayang dalawagligtas ay bating lahi ng David, agayang alasuyo. Itiya ay malagbat na ng tenga ko king kapangilan ting banal ng propeta, king iligtas na katamo karing kay katang kasalan at karinggaman ng sabla kasama kay katamo. Tenga ko na naman ing bakit yang lunos karing tipong munang tamo at galakani ing banal ng kasutuan. Yang ing pangako asintama ng Abraham, kapipong munang tamo, king iligtas na katamo karing kay katamo kasalan. Bakit timawa tamong makasabagaya, ba maging banal tamo at maging matulit, king pagmanman na, king kay kabahagyan tamo. Ika, anak ko, mayawis kang propeta na ikakatas-katasan at Diyos. Dapat kang makauna king Ginoo, ba isadya mo ing dalanan at ikulumi king kayang balen, ing talang ng kaligtasan, ing pakapatawa na rin karela ang kasalanan. Ing Diyos tamo tunay ang mapaglunos at magalaka, ing munang ing kaligtasan, ipasnagne kay katamo at ibagban mo, sundagya karing aksyon king karanunduman at karing aksyon king lilo ni kamatayan, ba itong na katamo king dalanan ni kabayawan. Ing mayang balita kay katamo kaligtasan. Kapuriyan kita, O Kristo.
At sinabi ko, Amen. Buli sa kanila, huwag yung ginagawa ko eh. Yan ang po talaga yung nagawa ko. At naman, namin talaga yung mga ginawa. Yan po ang namin talaga. Kaya ang mahala, makalagawa na ang data. Ito ito na hindi. Hindi nga ang ginawa. Doon nakatawag sa kaligtas. Okay. Kaya rin, baby, kapapalitan ka na para nakasulatan na namin ng baby. Ito yung Diyos, makikita siya. Mayamaya ako din. Pero kapila naman, gawa niya kayo mamagligtas, pero respetuan niya yung tanong, malayang tanong ng tao. Kaya kung po kayo tao, o tayo ka na mo, lo gawa mo yun, mayayain ka na pero sana, ang mga tao, pinagpupili, at inyong rin paling gawa, at karaming tao, pero respetuan yung kanyang kalaman. O yung kailangan gawin, pero yung kinamasa niya doon, lalo-lalo na yung Virgin Maria, at yung mananay ng Anghel. At sabi ng Maria, manganak ka, manganak ka, nito, pero, pinipili. May kinaching itong Virgin. Sabi ng kanya, halipa na ako ng Anghel. Kingatong ginulo, bandi na ako ng Anghel. At patulog yung lubusan, yung malala ng desisyon. Sige, kingatong ginugawa na ng naming masakit. Makinig kayo ng Diyos. Yan sana, tutupin. Kay Diyos alam imposible. Pero kaya upaya, kaya nakapagdaraptan na yun na respetuan yung kikatayang kaya. At ba't natin yung kawan ng among Ginoo na kayo makakagulala? Kasi, yung muna tamang alawan, yung panyo kagtang, yung pinagkakatang, makikip, apayos. Yung bagay, kaya naman talaga, mabibigyan tayo kayo tigigyato, o yan yung kikatang na lawang, pero yung among Ginoo, lampas. Kinakakit na kita tigigyato, yung kayang darapan. At yung mga nalimbawang yung pag-ilong kayo lang ganda, bibalik siya ikuha. Matatandaan niyo po, kita December 19, yung ibang ilutang, hindi na tanggap, ipapakit siya ng meron kang Zacarias, kawangan siya kay Deborah. Nagmentakutan niya sa Zacarias. At sinabi na ng Anghel, tindam na ng among Ginoo, kay kayo ato. Ngayon na lang, inasawa mga anak ko, may pamulatan. Inasawa na, matuwanin, kay man, bawagyan, imposible. Nasa kita ng nangyari niya. At sinabi ng Anghel niya, wala ka na, so ay ka pa makapagsalita, mapipila pa, hanggang maganap, sinabi ko. Ito mabibigyan ng ito ni Anghel, medyo yung tanda ng patutuo ng aming Ginoo at inyong kawan. At kaya ng ulan ay makapagsalita, Zacarias ang kanyang ibahin siya kaya anak, ginubin ng datang yung Evangelyo, may mapangulala din isipin balik, may ipagsayana, at kay Mananita, di nandeng lagyo yung anak. Nakuha lagyo, imbinyar lagyo, muli na sa Zacarias Jr. Kaya po rin ngayon, bakit ang tao din, lalo na yung nakakuha po ngayon po, direct
Iniasa, hanya saja sa kanya sa Juan. Then, may kumpisaya may pagsalita. At ang katandaan, hanyang bibay Juan, nakalay na ako tao, napayan ng panyari. Napayan, yung paitulan na nga kayo ni. Uy, ikarela ko na. At yung ipagkilang kinanamin ng nini, may ang kapulyan ni Zacarias bilang pakibat kaya nagkarela ko na. Nini mo na kayo. Ni Zacarias kaya kaya may kapulyan kaya akong Ginoo. Nini na anak na ngayon. Yung sinabi na, ika na ako, ikan maging propeta ng Diyos. Isadyawa na ng tao, kimpayatang na ng talapangakos. Kikaya na ko yan, pimakit na nung nino at daming misyon at ang ng anak ito. Yan, isadyawa na ng tao, yan bilang ka rin tao, bata ka lang ng talapangakos. Kaya ko siguro, bago na may nilita may yakin kaya TV, itang investigations ka rin niya yan, upang mo, awasan na lang yung kongreso para makanita magpaliwanag. Kung paano mo kayo, benyo na rin, magpaliwanag. Yan kayo, paano na makapagpaliwanag natin. Uli kang gamitan ng mga magpaliwanag. Uling din yung tao, makatalang nilay mo na kayo, nanay kayong karanasan. At isa kanyas, may paliwanag. Nebukasantin ng naman magpaliwanag. Uli sabihin, may biyayang sala, kaya magaluto milyari. At kaya mamamulit yung Diyos na nagpapamasalan ang pamilya na rin naman na hindi kaya anak. At inyang talakaran. At inyang talakaran para kayong pamaligtas. Ang kanakakin ko yung aman mo ini, basta tingin siguro may dalata mo ini, kita mo sa pagkay. Uli kita mo muna na. Anyang may pagkita mo, tinagkita mo sana. Sana. Huwag mo ating po kandila. Kandila na nagbinyan. Nang kaya kasi binyan ngayon, dahil kandila, alam mo, kagamitan na natin cake. Kaya rin yung binyan, may laso na. Natutunan mo nini, reta dapat ilini. At paano mo magagalakan tayo, ikikatang-tangan, at ibang tinanggap sana. At itang bininyagan, dapat ikikatang misyon, magpaliwanag tayo. Magdala tayo ng liwanag. Dapat ikaw, pamasa lang tao, at yun, ang din. Ikaw, ikikatang magdala sana. Ngayong mo, maging panibatanan ng dalawang. Kita mo aking kasangkahan ng kasalanan. Doon ay nungmuna rin ating dalawang na wala tayo isang Kristo. As lang something, o tayong kayabi mo daranas kang bayatan, daranas kang dalawang o ba't o tang kayabi may kaya hindi. O tang kayabi may manakit kang panibago as kinagin. Akakit mo tayo pansinan at yun ang Ginoo. Kanina mong kasya, abeng, nagkikatawa, pamagmisa, yan sana yung pagkaroon ng aking Ginoo. Kanina siya, abeng, may nanguta mo po ang Kristo. May nanguta mo kang sana, ape pagkilala na Juan. Kita mo naman, karoon ka ng Juan, isundo tayo pong pasalan ng sana ng Kristo. Siya maging kinagmula ko ang Kristo. Epo kaya mamalo, epo ka rin bumili. Noon tinggal tayo king banal ako ngayon. Migmula mong Kristo. Sana, yan yung Kristo ngayon.
yang ipasyag ka kay kinatapang ko. O tapos mamiya tang regalo, at o tatanggap tang regalo, akit tayo po sana'y naging diwa ni pamipakita ka Kristo. Pagpaliwanag tayo, yan. Pumasa lang tayo, ingyato. Di na tayo sana, ingyato. At may tumiyawin sana, at ang natangidala. Yapin ang lela ng Maria, ingyato. Ingginutama, Yesu Kristo. Papangatita po, na sana'y maging bunga na, dahil kinatang misa ng pena, palalaman, kinatang kapagasan, kinatang tungkulan, dala na tayo Kristo, ipakilala tayo Kristo, karing pamilya tayo, karing kayami tayo, karing opisina, karing kinatang aparokya. Amen. Mating karamihan sa palalay, kultura o bansang kakaintindi, pagbiasa naman mamatawad at ikakaalugod, ipanalangin ta, O Ginoo, dapat na ka at ikapos kami. bagay matinakan ng Kristiyano ng pinipili ng gera pangali, bang liwakasan, ipamaglubi, ayaw niya nakatamong, kimabugang kapansya, ipanalangin ta, O Ginoo, dapat na ka at ikapos kami. Ingaman mo, gabi ka na rin. Gabi ka na sana iti ka na rin. Bakit ka, apaligay na ka. Ikaw ang nalala ng Kristo. Amen.
Pasko, alas 9 na po ng Beni, no? Kotang Beni, kota po simba, sa aming importanteng dining misa, yang datangan. So, saan po, mga simbata po, kotang Beni, at kung yan ang po misa pakisiksikan, para kayo, sigurado po na rin simba, ang misa tama po Pasko bukas, alas 8 na po ng abang. Nanalo na po rin anak bayo panyiklon simbayo pa no 8 o'clock na po ng abang. Tama po salamat king pamandalo na yung sabi ko namin po kaya yung kaya Domingo ay ito king pamandalo magdalang bayo Margarita magdalang tula magdalang kalam ay niya palakpakan tayo po yung kaya natarang Bispo yung pamandalo na ay katamo yung taon ni tamong simbang Beni no at maragod grasya po hindi tamong dalawa nakatamo kay kaya nagdagan po na yung parokya dahil po ba nung pinili nakatamo yung makaya-maya nakatamo po ngayon nabang parada at kaya yun po Father Joel Secretary grasya ng dalat na ng Diyos na namin namang sala sindag kaya kagapon kay kayang pamandalo ang ting anak na kaya kaya kagapon ang Diyos. So, misa pa po palakpakan tayo. Tarahan po ngayon para